Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel at ngayon nga ay medyo hindi magandang balita dahil nung pumunta ako kay Lola ngayong umaga ay may bidalita siya sa akin na malungkot dahil kagabi daw ay namumulikat siya, hindi niya maigalaw yung kanyang buong katawan tapos namamanhid lahat ng kalamnan niya. So, ang ginawa natin, agad-agad naman tayo, nagpatawag ng manghilot or massage therapist ba yung tawag doon? Ganon, para hilutin si Lola at mukhang effective naman daw, sabi ni Lola, kaya siya na lang ang bahala sa inyo magkwento dahil si Lola ang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya kagabi. So, Lola Maria, ikwento nyo nga sa ating mga viewers kung ano ang nangyari sa inyo kagabi. Bakit bigla-bigla na lang kayo hindi na makagalaw? Ano? Ano yung nangyari, Lola? Pakikwento nga sa atin kung ano ang nangyari sa inyo kagabi. Hindi naman na iingon ang kamay ko. Ganon na lang. Hindi na nagagalaw, Lola? Hindi. Pati ang ko, hindi na na nagagalaw. Mm. Buti na lang nakayanan nyo, Lola, kasi mag-isa lang kayo dito sa bahay nyo. Anong ginawa nyo, Lola, para maigalaw nyo yung katawan nyo? Tinanong ko, ay na na ako. Nagganyang-ganyang -ganyan kayo? Mm. Ganon. Ah, Ginalaw-galaw nyo? Tapos, naglagay kayo ng pampahid? Oo. Ah, yung nireseta ng doktor, ano lola? Opo. Hmm. Kaya naigalaw niyo agad. Kasi delikado yun lola, kung mag-isa lang kasi kayo, napaka-delikado sa inyo yung ganyan. Dahil baka mamaya, hindi makadaloy ma ma maigi yung dugo nyo yun ang magkukos ng stroke or hindi ko lang alam, hindi ako sure guys, i-correctionan e, nyo na lang ako dahil baka magbara yung ano, yung yung dugo nyo sa mga ugat nyo yun ang hindi na makadaloy ng maayos, kaya ang mangyayari maano kayo, may stroke kayo, ganyan buti na lang at nalabanan nyo lola opo Sinanaw ko, ganun, ganun. Nilabanan nyo talaga, oh, oh. Lola. Abuti na lang. Kasi si Lola kanina, guys, kung ayaw ko lang i-video kasi nga medyo nakakalungkot. Kasi sabi ni Lola, binibigay na niya sa akin yung kanyang susi sa gate. Sabi niya, baka kung anong mangyari sa kanya, ay makakapasok ako dito sa kanyang bahay. Sabi ko naman, hindi pwede kasi malayo-layo pa ang ating pagsasamahan, Lola. Kaya huwag kayong magsasalita ng ganyan. Tapos, yun naman, iniyaya ako si Lola. Magpunta kami sa massage therapy. Uh, massage therapist ba yung tawag doon? Para hilutin si Lola. So, hinilut nga si Lola. Kaya, anong pakiramdam nyo, Lola, nung nahilut na kayo? Hindi na masyado. Hindi na masyado. Naka, siguro, na, Naging maluwag na ang pagdaloy ng dugo oh, sa katawan Mahayos niya. Ayos na ang pagdi nga po. Ah, okay. Mabuti na lang at pumunta ako sa inyo ng maaga kanina, ano, Lola? Opo. Oh, mm -mm. Ay, nako, Lola. Kaya parang namamaalam kanina si Lola. Sabi ko, hindi pwede. Kailangan may gawin tayo para hindi mangyayari yung ganyang bagay kasi ang pangako natin kay Lola ay mahaba pang buhay niya, mahaba pang pagsasama natin. so yun nga yung kwento ni Lola na nahirapan siya kagabi sa kanyang kalagayan. sana ay magtuloy tuloy na Lola kasi hinair na natin yung uh, nagmasahi kay Lola kanina, pinapupunta na natin ng thrice a week para uh, imasahi si Lola. At uh, para maging maayos na ang kalagayan ni Lola, uh, ayon ang ginawa natin. Pinapunta ko siya dito sa bahay ni Lola para kahit wala ako dito ay magawa niya yung responsibility niya kay Lola. Kasi bayad naman siya monthly, sabi ko sa kanya weekly yung pagbayad ko sa kanya. Nag-advance na nga ako sa kanya kanina. Kaya sigurado naman yan Lola, napupunta siya. opo Sa susunod ay sa linggo na ng umaga. Kasi ngayon nahilot si Lola tapos sa linggo, tapos another day na naman alternate yung paghilot kay Lola para maging maayos yung kanyang kalagayan. Kasi nga kailangan talaga ng hilot ng buto-buto ni Lola kasi na nga, hindi niya maigalaw na kaya yun ang gagawin natin. So, ayan lang yung vlog natin for today. Sana ay suportahan nyo yung aming munting charity para kay Lola Maria. Maraming maraming salamat sa inyo at God bless. Bye-bye! Thank you! Hmm.